aking mahal. Tanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Hi guys, welcome to my vlog. Welcome to my guys. Kita timpang. Kita pagtimplang animal, no? Daw rito. Saya pa yung may pa-wheelchair ka na eh. Kuha ka wheelchair na na ito. Pwede ba na mag-record dito dito? Luyaw. Saan malaging motor ka? 59 ay 59. So, kaya naghabog yung motor. Mereka lagi, senyum apa? Ano ni? Sini orang ada, jangan budak. Oh, ulakwan ninyo, iladudong. Buk. Buk, kayo lang. Uy, na-feel mo na ako. Inom mo? Ha? Inom mo? Mal ka. Balik ko dito. Balik kayo ka, yawa kayo. Balik ko eh. Balik. Nawa na tao, ginatay. Bro. Mark. That's TV. That's TV. Come on, make a bagatong ako. I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangster, y'all. I'm a guy on my side in the CPT. Ayo part, musikat na part. Yan nagaan niya bro. Bro, napo ang nagaan niya ka. Ang may day yawa kay. Anong nagagaan ko eh. Amin si part. Abot kayo nag-15. Sana all. Mangistok ba? Tingnan ko ba? Dagat ko yung mga ad. Alos with lucky bae. Bye go. A few moments later. Maker, mas bilog. Maria, lubunin mo. Ang bulutan dito. Ano pariya ko na mo? Sukad-sukad nung buwag yung ko, nagdalag bae. Di ko nagtagtag bae. Eh di ko ganarong bae, di ko gusto masakitan. Parang hindi totoo ah. Kaya ako gusto si Bob. Inuhang tagtag. Cek si Babs. Huwag mo kalata. Ano ba kayo? Brian, Bob, tanga lang camera kay mo. Ikaw na yan. Dili okay naman sa ko, kana makita na ko yung naong pagmana. Kaya, ano ang buka uyab ya? Ang ako ang alpal guys. Hindi na kayo bilog. Kaya, edad mo na kayo uyab. Emotional, damn it! Kami na sa. Hindi, Pwede ka mangutana sa ako kung lag. Okay, sige mo. sakit siya. Ay, na siya. Kaya, okay na mo. Pero, Ay, basta uy, kay. uyab, yung edad. Basta kay. Since ito. Sister. Pangutana na sila di ako, mamatay. Tas lang tanan. Basta kay. Basta ikaw buhay. Basta ikaw buhay. Basta kay ako naman. Sila ka rin niya. Dali mo dia, dali mo dia. Lagi! Oh, si King, pakutana si King. Kapag hindi pala yan na, pususun yan ang igagaw. Igagaw. Wag na kita ka nagdako ba? Wala. Yatek. Ano sa may rason mo? Party sa itong nakatutag baling part. Friend. Friend. Oh, like ang kuya mo friend. Pag ikaw mag-alanganin ko sa bag, Friend. Sinabol no? friend. Ato na nyo, bahala mo si King friend mo. Huwag kayo iiyak. Basta kay friend mo. Ay, nara mo na. Bitaw. Nalang ingon ko nga, assume, tara ko. Bitaw. Sana ba? Kung sa katapagpahanap yun.
Sige, bitaw. Kira rin ng 2%. Kaya ni mo, Bob? 2% lang. Love. Ha? No? Bob. Sabi kayo ano? Bobo! Ano lagi siya? Matching kayo. Hindi nga lain ng lawas na lain ng ilain ng lawas si Kuya Brian. Nagsabi na siya. Babs o bilog? Balog. Ano na siya? Mayroon ko ni Bob, no? Naway gusto si Bob. Sa mulinis siya sa panta ni Bilog. Are you sure about that? Ay, ipala ko 1, 2, 3 ha? Kung kaya pa ginyawe. Isa. Dua. Tama, muling iba kita na mag-isang Bilog, oh. Tanga talaga. Diba? Pilihan. Bahalang magsilo si Jairo. Hey, yo, what the? O, nani ka na, Jay? Gugulo, Jairo. May hubog ya? Namay, murun di ako sa inyo. Ano nyo? Sama ka, Jay. Ibuan na ganyan mo nakagusto si Bob. Susuko din pa. Hindi na murun ba? Ikaw may gas? Ha? Kaya ang saputon kayo, di daw siya may video. Pandi Buyan. Mabanda ang kuwan. Mabanda sa website. Isa pa sa mong sponsor ba yun? Oh. Boy Purong. Yeah, Berna sa Pang 3 days na yung umunaw na sa daw intro. At chillin. Pinaka-chillin. Sa may kasulti ni mo karon nga ng gabi na ta. Mangkaon, muli na ta. Magtimpla pa man daw. Happy birthday! Kita birthday ka lang dahil na po. Ha? Ano na kita mo? Ano? Wala mo, atak na level sila eh. Oo. Ay, ako ano rin. Ikaw wala ka, Mark. Nami ako? Mark, manamat lang ha. Ano na sponsor? Sponsored by Mark Katis. Okay. Did, aghan na, Did. Mali hangkat. Kami kita na mga kamot bang away ba? At pagansikin, ako yung maghalin. Ako niya. Sakto po ka, kuwan ba? Na, Did. Sakto po ka. Kuha, Did, kay makuha ko si mo, Did. Ate, mas grabe naman kaon kagaya na bayaw. Gutom naman po karon no? Palayo rin ang suka, Did. Nagplano dito ko kagaya na di na kumitaon karon. Wala ko mo kapito. Gutom naman bro. Nandiyan lang sa bangos. Kanino? Wala, kung ginit na ako ang kagawin kamot. Kaya sa ba? Ay, mo kalaw, kamotol. Brother? Hindi ka na utamot mo. Bibigyan mo. Oh, nagbayra. Jai. Oh, sa may mga kasulti Jai nga naaptan tag ulan riya Jai. Okay kayo. Hmm? Okay kayo. One, experience. Experience. Nga tong gitimpla diha. Part ang among gi-sponsor karon no. Part. Part. Part, batukan ka part.
Kuha na sa ako tuyo. Buta na dulu. Kumilong na isa na mong ka-sponsor kayo. Zidong TV. Kaya ako ba kayo? Nakiwala ta, sige. Ispatis papayag, kung nila naman yung babaw. Wala. Wala, pataw ang lindo yun. Ha? Wala tinuro ba? Tuwan. Nawa ko dong. Ano, ay bakero. Ano ang tuyo ko? Agaw, naro kayo. Ano ko lang, makakon na sila. Ingis mo no. Di, og nadugangan ko na ko gray. Galing yung magkakailang ko. Anak, bitaw ko. Ha? Anak, may ko, kaya itong kwarta, 2 kilo yun. Bit na, bit na. Kaya kung tayo nagdigid sa kumukhaon garon, kibusog pa kay ko gay na. Abi lang mo. Ay, susut. Ayun, ayun.